Hello, good afternoon po. Nawala lang po yung aming music kasi nag-stream po tayo ng another, meron po nag-stream po tayo ulit sa ating YouTube. So we will generate po another YouTube link for our afternoon session. So it's already almost 1 p.m. So before we start po, again, I would just like to remind yung atin pong attendance ay nasa ating chat box. Yung mga hindi pa po nakapag-time in for today, kindly lang po accomplish our required login forms. And also, just like what I've said earlier, tayo po ay nag-stream sa YouTube and kindly na rin po to subscribe and like our LGCDD Mimaropa YouTube channel. Thank you po. So before we start our afternoon session for today, let's have first an icebreaker. Siguro pa-heart po muna sa ating mga participants kung ready na ba tayo for this afternoon session. Ayan. Sino yung pinakauna nag-heart? May prize. Charot lang. Okay. So, I will now turn you over to our contact tracing queen, Miss LGO2 Ivy Dayan Piramide for the icebreaker. Ayan, thank you very much po, Ma'am Che, for that nakakabiglang introduction. So ayan, pwede po bang makita ang thumbs up ng lahat po ng ating mga participants kung kayo po ay on board na and para malaman po namin if nakabalik na kayo from our lunch. Ayan, so nakikita na po namin ang ilan sa ating mga participants. Ang Santa Fe Romblon, nandito na, nakabalik na. So far, nasa 30 pa lang po tayo in this room. So while waiting po sa iba nating participants from other LGUs, magkakaroon lang po tayo ng konting icebreaker po for this afternoon. So alam po namin na medyo oras de peligro po tayo ngayong hapon. That is why gigisingin po namin and hoping na magising po ang inyong diwa for this afternoon. So let me share my screen. And so nakikita na po ba, Ma'am Che? Okay, so kita na raw. So the title of our game for this afternoon is Name the Product Behind the Television Commercial. So ano po yung ating mechanics for this activity? So the mechanics po is magpe-present po ako ng video ng isang famous TV commercial po dito po sa ating activity for this afternoon. And ang ating po mga participants, they should answer po the complete and the correct name of the product or brand na ina-advertise. So, usually po, yung mga videos na ipi-play namin ay pertain doon po sa isang product or group of products, which is pwede nyo po siyang sagutin ng brand. Pero kung isang product lang po talaga yung parang tinutukoy doon po sa commercial na yun, we will highly encourage yung pag-identify po nung product. Pero kung hindi naman po, kung halimbawa a group of products siya, pwede na po namin i-accept po namin yung name ng brand. And then yung unang participant po na makakapag-type ng tamang sagot sa atin pong Zoom chat box ang makakakuha po ng 1 point. So hindi po namin i-accept yung participant na magsasabi ng answer live o yung mag-unmute. So ang i-accept lang po namin na answer is yung mga nakachat po sa ating Zoom chat box. And yung participant po na makakakuha ng pinakamaraming points ay mananalo ng 100 pesos worth of prepaid load. So Globe or Smart po ang available po dito sa aming office. Ayan, so pwede po ba naming makita ang thumbs up ng ating mga participants bago po tayo mag-start? Ayan, so ready na ang Santa Fe Romblon. Nakikita na po namin. San Agustin, ayan, Santa Fe, okay. Si Sir Ted, okay. Game na. Okay, so for question number 1. Last
Fita. Ayan. So, may nag-chat na po ba ng tamang sagot? Yes, Miss Ivy, from group viewing, DILG and LGU Kadijokan, Romblon. For a while. So, ano po ang tamang sagot? So, Fita. So, let's check po kung ano ang nakalagay na dito po sa ating answer. Ayan. So, Fita crackers or Fita. So, sino pong nanalo, Ma'am Che? From Romblon po. Kajilyo. Yes Okay, po. sige. So, 1 point po for Romblon. So, Secretariat, nagre-record po ba tayo? LGU. Okay. Kajidiokan. Okay, so, panoorin po natin ng buo yung commercial. Last Fita. Dahil susiyak ang inyong puso, isang kahilingan. Sports car! Yung red! Ayan. So, Fita ang tamang sagot. So, next question po. Habol po yung iba nating participants para sa 100 pesos na prepaid load. You know, water is good. But for me, there's something better, you know. Ayan. So, may nakakuha na po ba? Wala pa po ako nakikitang nag-chat. You know, water is good. But for me, there's something better, you know. Meron na po ba sa atin pong secretariat? May nag-chat na po ba ng tamang sagot? So, one last time. You know, water is good. But for me, there's something better, you know. Ayan, meron na po ba? May naka-ano ba ng you know? Ayan, meron na, Ma'am Ivy. Ayan, Ma'am Shea, sino pong nakakuha ng tamang sagot? SFO2, Rene Ascendente. Ayan, from what LGU po? From fire station. So, 1 point po for Sir Rene Ascendente. Yes po. Ayan, so the right answer po is Vitwater. So now you know that the right answer is Vitwater. So panoorin po natin ng buo yung atin pong commercial. You know, water is good. But for me, there's something better, you know. Beet water. I drink it all day, every day, you know. Vitwater is a refreshing way to drink your daily vitamins. It helps keep you strong and healthy, just like Manny. Oh, now you know. Vitwater, your refreshing daily vitamin drink. Try one now. Now you know. Okay, so next question. Habol po yung iba nating participants. Sisignan ng bunga. Hello, Pagdating ito sa na po. dulo. Saan ka ba galing, Gina? Hello, Karen po. Kasi ang tagal na nating hindi nakikita, Gina. O sige, kain na, Gina. Karen po. Ito, para sa paborito kong apo, si Karen. Ayan. So naka-flash na po sa ating screen ang sagot. May nakakuha po ba ng tamang spelling ng commercial? Tatanggapin ba natin, Miss Ivy, yung abbreviation? Hindi po. So, ang nasa mechanics po kasi natin. Ayan, meron na po nakakuha ng tamang spelling. Sino From pong LGU Corcuera.
From LGU Corcuera. So, ang tamang sagot po natin is yung sa McDonald's. With So, apostrophe S. Grabe ayan. po kasing higpit na ating screening committee. Yeah, so that commercial po was famous for its line na Karen po. Ayan. So 1 point po for LGU Kahidyokan, 1 point for Sir Rene ng Santa Fe, and then 1 point for LGU Corcuera. So next question po tayo. Hanggang saan aabot ang 20 pesos mo? Sige, sayaw. Giling mo. Yan, sige, sayaw pa. For 20 pesos? Ayan. May nakakuha po ba, Ma'am Che? Yes po. First correct spelling is from San Agustin Romblon. San Agustin Romblon. So 1 point po for San Agustin Romblon, and the right answer po is Corneto. So saan aabot ang 20 pesos mo? Kalawad. Ayan, so i-watch po natin yung buong commercial. 20 pesos mo. Sige, sayaw. Giling mo. Yan, sige, sayaw pa. For 20 pesos? Mag-New Cornetto Choco Hazelnut na. Dark chocolate toppings. Rich hazelnut ice cream. Dark chocolate dip. New Selecta Cornetto Choco Hazelnut. Sarap ng 20. Ayan. So, Ma'am Che, pwede po kayo magpa-update ng ating scores? Okay, so 1 point po for Kadidyohan Romblon. 1 point for SFO2 Rene of Santa Fe, and 1 point for Corcuera Romblon, and another point for San Agustin Romblon. San Agustin Romblon lang po yung nakalagay dito kasi may nagtatanong kung saang San Agustin. Romblon po. Ayan, so next question po natin. Park, kaya mo na. Tawagin na Park. Kaya mo na, Park. Hello? Hello, Dad. Oh, Vic, kamusta? Mayuman. Dad, may sabihin ako sa imo, importante. May problema ka? Dad, ma-shift na ako sa fine arts. Ayan, may nag-chat na po ba ng tamang sagot? Yes, Miss Ivy. From LGU Corcuera. And LGU Corcuera. PLDT, so ano po ang tamang sagot natin? PLDT or PLDT NDD. So this commercial po was famous in its line na suportahan taka. So habol-habol po tayo. Sino po ang leading natin? LGU Corcuera. Okay, with 2 points. So habol po yung iba nating participants. Next question. Park, watch po muna natin yung buong video. Kaya mo na, Park. Hello? Hello, Dad. Oh, Vic, kamusta? Mayuman. Dad, may sabihin ako sa imo, importante. May problema ka? Dad, ma-shift na ako sa fine arts. Bakit? Hindi ko kidilig ang magdoktor. Tani, maintindihan mo. Dad? Kung saan ka masaya, te, suportahan ta ka. Buti na lang may maaasahan. Salamat, Dad. Kamusta si Mama? PLDT NDT. Ayan. So habol po yung iba nating participants. Next question po tayo. Ang mga fans. Who's there ba? They're so ingay. Si Piolo pala. Okay, so naka-flash na siya sa screen. Ay, nauna na po bang nakapag-chat? Yes po. Apakahirap ng question mo na ito, Miss Ivy. Ang nanalo is from San Agustin Romblon. Ayun, congratulations, San Agustin Romblon. So ilang points na ba sila? 2 points na rin po, ano? Yes po. Yes, so tie na sila. So panoorin po natin. So ano po ang tamang sagot? Sprite. So famous po ang commercial na to in its line na I love you, Piolo. Ayan. So panoorin po natin yung buong Miss commercial. Ivy,
Yes po. Dapat yung pag sinabi mong I love you, Piolo, meron ding emotion. Again, famous ang commercial na ito sa line na I love you, Piolo! Okay, next na po tayo, Ma'am Che. Right, magpakatoka game! Okay, full commercial Nagkakagulo ang mga fans. Who's there ba? They're so ingay. Si Piolo pala. Sprite, please. Ang tanong, ano ang gagawin mo? A. Papa, autograph. B. Deadma. O C. Hahalik ka. Tao lang ako! I love you! Magpakatotoo ka. Parang Sprite. Magkuhaw ka. Inumin mo. Picture tayo! Ayan. So, yun po ay commercial from Sprite. So, next question. Habol-habol po yung ating mga participants. Did you know women prefer Old Spice for their men 1 bajillion times more than lady-scented body washes? So, may nag-chat na po ba ng taong sagot? Wala pa po. Okay, so repeat po natin. Did you know women prefer Old Spice for their men 1 bajillion times more than lady-scented body washes? Ayan, meron na po ba, Ma'am Che? May nakakuha na ba? Yes po. Isa pa ring mahirap na tanong, Miss Ivy. From LGU Santa Fe. So, the right answer po is Old Spice. So, famous po siya sa line that, did you know I'm riding this horse backwards? So, panoorin po natin ang buong TV commercial. Did you know women prefer Old Spice for their men 1 bajillion times more than lady-scented body washes? Did you know that I'm riding this horse backwards? Yeah! Ayan, Ma'am Che, alam mo na kung anong commercial po yung video na yun. So, next question po natin. Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit. Bulilit. Ayan, may nakakuha na ba? Wala pa. Wala pa. Tiki-tiki daw. Isa pa. Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit. Bulilit. Meron na ba? May nakakuha Wala na pa ba? rin. Mali yung tiki-tiki tsaka Lucky Me. Lucky Me. Iba ata yung napanood na lang ano. Okay, Ayan. isa pa. Last. Meron na, ma'am. Meron na? From DILG Palawan. DILG Palawan. Okay, Camellia. Sir James Camellia. So, check natin. Bulilit. Ayan. So, the right answer po is Camellia. So, bulilit, bulilit, ang liit-liit. Next po, okay, panoorin po natin ang buong commercial. Last mo na yan, Miss Ivy. Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit. Bulilit. Kung kumilos, ang liit-liit. Sa bagong bahay, may magandang buhay. Ganito na kami ngayon sa Camellia. Ayan. So, last 2 questions po natin. So, habol-habol po ang ating mga participants. Nikos? O bakit? Teka. Sige anak, ibuhos mo. Okay. Yeah. So, nandun na siya, naka-flash na siya. Meron po bang nakakuha na? Oo, ang bilis nilang sagutin ito actually. Ang nanalo is, ang nakakuha ng sagot is from San Agustin Romblon, Nesty. Nesty. So, let's check. Ayan. So, Nesty po ang tamang sagot. So, congratulations sa San Agustin Romblon for getting the right answer. So, panoorin po natin ng buo ang ating TV commercial. Nikos? O bakit? Teka.
Sige anak, ibuhos mo lang. Pinasted ako ni Matina. Trotix! Sabi niya, you and I are kindred spirits. Kindred spirits? Kunti na lang. Soulmates na yun. Yung ilong naman niya, to the left. To the left. Huh? Although ang smile niya, meron. Pero ang puso niya, wala! Wala siyang puso! Ito, pinag-ipunan ko pa sa maliit kong allowance. But that's another issue. Wawa naman, Nikos. Tama na yan. Sige Nikos, ibuhos mo pa. Buhos lang ng buhos. Ganyan ang love ni Mami. Ganyan ang saya sa Nesty. Bottomless. Ayoko maging member ng SMP. Samahan ng malalamigang Pasko. Halika, hug kita. Ayan. So, Ma'am Che, pwede ba tayo magpa-update ng ating score? Okay po. So, 1 point for Cadijon Romblon, 1 point for SFO2 Rene, 2 points for Corcuera, 3 points for San Agustin, 1 point for Santa Fe, and 1 point for Sir James Ilagan. Ayan. So, thank you very much, Ma'am Che. So, this is our last question po. Oops. Sorry, kuya. Extra syrup mo, kuya. Kamusta, class mo? Ayan. Ma'am Che, may nakakuha na ba? Meron na po. Ang nakakuha ng tamang spelling is from DILG Romblon, si Ma'am Miet. So, McDonald's. Ayan. Parang favorite ni Miss Ivy yung McDonald's na. Nag-BTS meal siguro ito siya. Ay, hindi po. Hindi tayo nag-advertise dito. So, yeah, the right answer is McDonald's or the Mac Savor Meal. So, famous with its line po na kamusta crush mo. So, panoorin po natin ng buo yung atin pong buong TV commercial. McDonald's. 2 2-piece hotcake meal. Oops. Sorry, kuya. Extra syrup mo, kuya. Kamusta, class mo? Okay lang. Kuya, nasmile na siya sa akin. Sige din. Ito. Ganito? Hindi. Kaunti lang. Yan? Simple joys start at 50 pesos with McSaver meals. Bukas ako taya. Ayan. So, thank you very much po and congratulations sa atin pong nanalo. Ma'am Che, I will be turning over to you the hosting for the announcement po ng ating winner. Tanungin muna kita, Miss Ivy. Kamusta crush mo? Parang Ma'am Che, kanina ka ba? Wala akong crush, Ma'am Che. Okay. So, our winner. Yes, sino pong ating winner? With 3 points from San Agustin Romblon. Congratulations po. Congratulations po from San Agustin Romblon. You may claim your 100 pesos load from Miss Ivy po. Just PM po or direct message po, Miss Ivy. Yes po. So kindly PM po through our Zoom chat box for contact number po kung saan po namin isi-send yung 100 pesos po na load na yun. Thank you very much po, Ma'am Che. Over to you. Okay, so I hope na-energize po tayo for this afternoon kasi medyo oras di peligro nga, di ba? But before we move on to our first session, meron pa rin pong pa-activity yung ating regional focal person, si Ma'am Ray. And over to you po, Ma'am Ray. Magandang hapon sa ating lahat. So, congratulations po no, sa ating winner. DILG San Agustin daw pala ito. Okay. Gusto naman po namin, syempre hindi naman for fun lang yung pinunta po natin dito, kung bakit tayo umattend. Syempre we want then to gauge kung so far ano na po ba yung ating natutunan. So sa half day po nating
activity or sa half-day nating discussion, ano na po ba yung inyong natutunan? So recap lang po tayo. Simple lang po. Hindi nga lang po makaka-participate ng ating YouTube participants dahil po this is a poll na nasa ating Zoom lamang po available. So we will be launching yung ating poll and we really encourage everyone to answer po yung ating poll na ito. So we can gauge kung ano na po ang ating level of learning for the first half day natin. So let me just launch the poll. Okay. So ayan po. Kindly answer lang po. So far, wala pa pong nagsasagot. First question po natin, what is the proposed size of the entire OSCP? So is it 40 square meters, 120 square meters, 80 square meters, or 150 square meters? Okay, next po. Which of the following is not included in the OSCP co-location? First is A, Bureau of Fire Protection, B, representative from the Treasurer's Office, C, representative from the Accounting Office, or letter D, representative from the Assessor's Office. So third question po natin, how many steps should there be in the processing of BPCO or yung ating building permits and certificate of occupancy? A, 3, B, 4, C, 5, or D, 6? Number 4 question, which of the following is not covered by JMC 2018-01? A, single dwelling residential building not more than 3 stories. B, commercial buildings of not more than 2 stories. C, warehouse storing hazardous substances. Or D, renovation within a mall with issued building permit. And the atin pong 5th question ay as per JMC 2018-01, who is the signatory for the building permit or the certificate of occupancy? A, Mayor. B, zoning officer. C, engineer. Or D, building official. So far po sa 32 participants po natin or sa 32 Zoom accounts po na nandito ngayon, 8 pa lang po ang nagsasagot. So we will give you another 2 minutes po to answer. So just click lang po yung answer po. Parang ano lang din naman po siya, mini quiz. Anonymous po ito. This is just a poll. So hindi po namin makikita kung sino-sino po kayo. Baka po ayaw po natin magsagot. Hindi naman po ito we just wanna know po kung talagang naintindihan po natin yung mga napag-diskusyonan kanina. Last 1 minute po. Hopefully, marami po ang sumagot. 11 out of 31 pa lang po. Yan. Keep on coming po. So nakikita ko po, base sa mga sagot, medyo iba-iba po talaga ang
mga naging sagot. All right. It has been 5 minutes since we shared the poll. So, i-share ko na po yung results. And meron naman pong 16. So, almost half of the Zoom accounts naman po ay nakapagsagot. I'm sure na ang iba po sa atin ay naka-group viewing. So, this is your answer as a group. Okay, so we'll share the results. Okay. So, base po sa nakikita natin, medyo iba-iba nga po ang naging sagot. So, what is the proposed size of the entire OSCP? So, ang nakakuha po ng maraming answers is the 120 square meters. So, that is the correct answer po natin, 120 square meters. Bakit po? Kasi yung ating visible area sa ating clients is the 40 square meters while yung back room po natin is 80 square meters. Kaya po siya ay 120 square meters. Yan. So, medyo nalito lang po yata yung mga nasa 150 square meters. Proposed lang naman po ito. So, if you want a bigger area po for your LGU, walang problema po. This is just suggestion po as prescribed by the JMC. So number 2 po natin, which of the following is not included in the OSCP co-location? So tama po, lahat po ng ating participants ay sumagot po na representative from the accounting office. So hindi po sila kasama sa co-location. Ang mga nandoon po ay instead of the accounting office ay ang atin pong local development planning office. All right. Next po, how many steps should there be in the processing of BPCO? So sabi nga po natin, dapat po ang pagtingin natin ay sa perspective ng client. So the correct answer po is 4. 4 po ang steps in the processing of the building permit and certificate of occupancy. File, assessment of fees, payment of fees, and then yung claim nga po. Alright, next po, which of the following is not covered by JMC 2018-01? So the correct answer po is warehouse storing hazardous substances. Kasi we specified po kanina na dapat po warehouse not storing hazardous substances. So kapag nag-store po siya ng hazardous substances, hindi na po siya included sa provisions ng JMC. And sa last question po natin, as per JMC 2018-01, who is the signatory for the building permit or certificate of occupancy? So majority po ay nagsagot na si building official. So tama po, siya po ang signatory po nitong dalawang permit or certificate po na ito. So yun lamang po, and back to you again, Ms. Chet. Okay, thank you very much, Ma'am Rayan, for that mini recap of what happened on for our morning session. So makikita naman po natin the majority of those who answered the poll got the correct answer. So we are successful in delivering the learning that we want to have for the first half of the day. So
We will now continue with our next session or our first session for this afternoon. Now to discuss certificates of occupancy process flow and general tasks in the OSCP and also sharing of experiences in Santa Cruz, Marinduque. Let us again welcome Engineer Rustico Constantino. Good afternoon ulit, sir. Hello, sir. You are on mute po. Hello. Ayan, sir. Oh, good afternoon. Good afternoon po. Okay. We're now in the module 4. So, processing of certificate of occupancy at the OECP. Okay, right. The standards in processing certificate of occupancy at the OECP. That is the general task of OECP personnel and input, output documents. Okay, next slide. Okay, in processing certificate of occupancy at the OSCP, papansin natin yung ating client pupunta na ulit dito sa ating application receiving area. That is the submission of application forms and documentary requirements. Yung nasa frontline natin will receive and check the completeness of the forms and documentary requirements. And then, huwag niyong kalilimutan, dapat ating applicants ay papipirmahin natin sa logbook. Okay? Then after that, kailangan mag-fill up siya sa Unified Application Forms. Then, kailangan ng 3 copies of Certificate of Completion duly notarized. Kailangan notaryado. Another requirement, kailangan yung ating construction logbook. Yun ang lagi nating ipapaalaala sa ating mga clients. Dapat meron tayong construction logbook during the construction of the building. And then, kailangan natin ang 1 photocopy of valid licenses of involved professionals. Yun yung mga professional na mga engineer na nag-supervise nung kanilang project. Another is the photo of completed structures. Kailangan may picture tayo nung completed structures. Dapat merong front, may side, rear, etc. No? And then yung pagpapatunay na meron tayong yellow card issued by electrical services provider or kung ano man yung inyong nasa inyong vicinity, kung ito'y Marilco or anumang electric provider. Okay? And application form for tax declaration. Okay? Next slide. Okay, after na ma-check nung ating nasa frontliner, isi-separate na niya ang mga dokumento for proper distribution and attach his routine slip. Okay? Okay. After that, pupunta yung ating liaison officer, ibibigay ng ating receiver
dadalhin ng ating liaison officer sa ating inspection report area. Okay? After na madala niya dun yon, madala sa inspection report area, ibibigay naman sa Office of the Building Official ang sineperate na dokumento na ang mga ito, ang mga application form, construction logbook, certificate of completion, one photocopy of valid licenses of all involved professional, photographs of completed structures, and yellow card. Okay, next slide. And then, dadalahin ng ating liaison officer ang another documents, dadalhin niya sa Bureau of Fire Protection. Okay, dadalhin doon ang application form at certificate of completion. Okay, next. After that, the monitoring officer requests to sign and the Bureau of Fire Protection logbook. Okay? Huwag kalilimutan yun. Laging magsasign. And then after that, the building official will schedule the joint inspection. Okay? I-avoid natin ang inspeksyon na hiwalay. Ha? Lagi nating iisipin na dapat ay laging joint inspection ang gagawin para maiwasan yung mang-abala tayo sa ating kliyente. Ha? I-avoid natin yon. Kailangan laging joint. Okay? Magkasama ang Bureau of Fire Protection at ang inspectorate team or inspection team ng Office of the Building Official. And then, i-verify ng ating liaison officer kung kailan ang joint inspection. Okay? After that, magkakandak na tayo ng joint inspection and verification. Okay? Yun ay within 1 day. Dapat nagkandak na tayo ng joint inspection. Okay? Next slide. Okay. After the inspection, okay, ipa-assess na natin ang order of payment. Okay? Okay. Assessment and issues order of payment. Right. Then, application with deficiencies shall be issued a comprehensive correction sheet and notice of disapproval stating all deficiencies and together with the plans there are to be returned to the applicants. O, kailangan kung may deficiency, i-inform na kaagad. Ha? Pa-i-inform na agad sa ating clients. Okay? O. Kung wala naman, continue lang yung sistema, dadalhin ng liaison officer yung order of payment para sa kanyang pagre-review. Okay? Review order of payments and compliance evaluation sheet for certificate of occupancy and inspection report and sign. Okay? Next. After i-review, ibabalik yung order of payment do sa assessment area. Then, the order of payment, dadalhin ng liaison officer dito sa assessment releasing area. Okay? And then, tatawagin ang ating clients. Okay? Na the order of payment is ready to release. Okay? Another.
slide. Okay. Yun yung step 2, receipt of order of payment. Pagpunta ng ating client sa releasing area, kukunin niya yung order of payment. Aalamin niya kung magkano yung babayaran. And then, after that, the clients will go to the payment area. Okay? Yan. After 30 minutes, babayaran ng ating client yung order of payment. Ayun. Okay? Ayan. Okay. Yun yung sa Bureau of Fire, OR niya, at doon sa Office of the Building Official, doon. Yun yung sisingilin naman ng ating taga-treasurer's office. O, dalawa yan. Andyan yung taga-Bureau of Fire at andyan yung taga-treasurer. Okay? Okay. Okay, after that, si clients, dito lang siya sa waiting area. And then, yung lahat ng OR, yung duplicate, dadahin na uli sa assessment area upang ilagay ang serial number or the OR number doon sa ating application form. Doon sa ating unified form. Okay? Ilalagay yung numbering. Oh. Records the OSCP. Okay? And then after that, dadalhin yan sa printing and recording area. Okay? Okay. Pag nadala na doon yung OR, yan, ipiprint na niya yan. Okay? Okay, nadala na ang OR. After that, na ma-record, okay. Prints and collates issued certificate records in assigned corresponding control number for BO signatures. Okay? After that, dadalahin ng ating liaison officer sa ating BOBO para i-green ang lahat ng dokumento at upang kung ito'y wala ng problema, the OBO will sign the certificate of occupancy. Okay? Next slide. After that, ibabalik ni liaison officer dito sa printing and recording area. Okay? Okay. Ipi-prepare the certificate of occupancy clearance and other docs. So, pagsasama-samahin na lahat ng mga clearances, lahat galing sa kuwan. After that, dadalhin na ito sa permit releasing area. Okay? After that, tatawagin si client at i-release na ang certificate of occupancy. Okay? Okay. Releases the applicants the certificate of occupancy, exit, notice of assessment, tax declaration, CFEI, and other submitted documents. Okay, huwag niyo kalilimutan. Request applicants to sign and the Bureau of Fire Protection and OBO logbook. Huwag ninyong kalilimutang papirmahin ang ating kliyente. Okay? Na-receive na niya yung certificate of occupancy. Oh. And then after that, the copy of the Office of the Building Official, dadalhin yan sa ating archiving. Okay. Archive for storage. Okay. Okay. Standard and processing certificate of occupancy, that is 5 days. If the processing of application is done ahead of time, the Office of the Building Official may communicate
to the applicant through text or email that the order of payment is ready for release. Okay? O, kung yan ay medyo napapaagap. Okay, thank you very much po. Okay, sir. Thank you po for that discussion of the process of the certificates of occupancy. So next, are there any question po for engineer? Probably if there are none, siguro sir, we can proceed with the sharing of experiences of Santa Cruz Marinduque. Okay po. Thank you po. Okay na. Okay na. Unang-una po ay masasabi ko po na ang OECP ay malaking tulong at malaking bahagi sa ating mga mamamayan sapagkat ang OECP po ay nababawasan yung flow ng sistema at ang ating mga clients, mga kliyente natin ay naiiwasan yung magpa-uli-uli o pumunta sa mga ibang mga ahensya o sa ibang opisina, lalong higit kung kukuha ka ng locational clearance, pupunta ka sa Bureau of Fire, yung ating kliyente ay pagod na kumbaga. Dito sa sistema natin, ang ating clients ay dapat ay nakaupo lang doon sa ating malapit sa ating frontline services. Ano po? At dapat yung ating ay kumbagay maganda ang kanyang katatayuan. Dapat ay medyo meron man lang siyang upuan. Dapat po ay conveniente ang kanyang katayuan, meron man lang tayong malamig na tubig, meron man lang tayo kung pwede, meron man lang tayong TV na mapapanooran ng ating kliyente habang ito ay naghihintay. At ang kagandahan po nito ay may iwasan po natin, lalong higit ngayon ay, sa ating COVID, ay napapractice po dito yung no contact policy. Ano po? At ito po ay isang bagay na nakakatulong sa ating pandemya na ngayon ay nangyayari. Kung kaya masasabi ko po na ang sistema ng OECP ay napakalaking bagay para sa ating mga mamamayan. At naiiwasan din po natin dito yung mga sistema na ina-avoid natin yung mga additional requirements, additional fees, yung po ay bawal na bawal. Hanggat maaari ay paigsiin pa natin yung sistema upang ang ating mga kliyente ay unang-una matuwa sa ating ahensya, matuwa sa ating government na dahil sa Joint Memorandum Circular na ito ay nakapagserbisyo tayo ng maayos at kaaya-aya sa ating mga constituents. At ako ay naniniwala, lalong higit sa ating mga kasamahan, na alam naman natin na ang katayuan natin napakahirap. Kaunting pagkakamali lang natin. Kaunting pagkakamali na nagdagdag tayo ng kung ano-anong mga requirements ay automatic 6 months suspension na yan kaagad. Kawawa naman tayo mga building official pag tayo nasuspindi. 6 months, walang bayad yan. Then, second offense, mabigat-bigat na ito. Magmumulta na tayo ng 1 milyon. Tapos meron pa tayong imprisonment. Kaya pinapaalala ko sa ating mga kapwa building official
medyo ingat tayo at baka hindi natin mapakinabangan yung ating pinaghirapan. Yun lang po ang aking masasabi at yung iba pong mga questions, lalong higit alam ko ang mga problema ng mga building official. Ang problema ninyo, sinisigurado ko, kulang kayo sa staff. Pero di ba tayo naman ay mayroong 15% share na kinukuha dito sa ating mga payments. Okay. So sa 15% share, pwede naman tayong mag-hire. Pwede tayong mag-hire ng ating staff. Pwede tayong doon kumuha ng mga office supplies. At pwede rin tayong kumuha doon ng mga pwede nga ibili yan ng sasakyan para sa service ng Office of the Building Official. Pwede po yun. Yun po ay nasa batas. Ngayon, kung kulang ang inyong share na 15%, pwede naman kayong lumambing sa inyong executive, sa ating mayor. Okay, mayor, baka pwedeng bigyan mo ako ng MOOE. Okay? Pwede naman yon. Mag-request tayo sa ating mayor at ang ating mayor naman ay very supportive. Humingi tayo ng pangbayad sa staff. Pwede naman yon. And then, yung ating opisina. Kung maliit yung opisina natin, pwede naman tayo mag-request din sa mayor. Okay, mayor, baka pwedeng yung kabilang building na yun ay maibigay na sa Office of the Building Official para po sa OECP. Pwede po yun. Okay, allowed po tayo na humingi kung paano natin gagawa ng paraan. At kung walang-wala naman po, yung ating existing office, pwede nating i-rearrange. Okay, alam ko na ang mga building official ay crowded yan. Kasi umaakto pa tayo as municipal engineer. Okay, doon na lang sa operation ng municipal engineering office. Medyo crowded na. Pero hanggat maaari, i-rearrange natin. Kumbaga, maipakita natin na yung sa OECP, hindi man natin ma-attain na 100%, at least 50% man lang ay ating ma-attain. At ito ay kinakailangan gawin natin. Hindi tayo pwedeng umiwas dito. Talagang ito'y nasa batas. Okay po. Yung pong ibang mga question ay sasagutin na lang natin kung maya-maya doon sa mga iba pang mga magtatanong. Ilan po, ma'am. Thank you so much po, Engineer. So just like po yung question natin kanina kay Engineer Setchas. So ano po ba yung mga challenges natin in the transition? But first siguro sir, fully operational na po ba ang inyong OSCP sa Santa Cruz, Marinduque? Sa ngayon po ay hindi pa ako fully operational. At ang unang-una nga po mga challenges ay unang-una ang aking opisina ay underman. So sa ngayon po ay kumbagay inuunti-unti kong gawin. At sa ngayon po ako ay nagtayo na ng OECP at ito po ay kahit hindi naman na-attain yung ating required area, ay at least po ay makikita na tayo ay sumusunod doon sa tinatadhana ng batas. At ito po sa ngayon ay hopefully ay mapa-implement ko na this year. At ako nga po ay nakiusap sa aming mayor na medyo masuportahan yung aking opisina. At ang amin naman pong mayor ay talagang fully supportive sa amin. At ayun po, pinagbigyan niya ako na ipa-repair ko yung aming isang katabi kong building. At sa ngayon po ay malapit nang matapos yung pag-aayos ng opisina ng one-stop shop. Opo.
Ayun, sir. Nabanggit niyo rin po kanina na you have problems with your employees or the manpower. So, ano po, sir, ang ma-advise natin sa ating mga kapwa na mga building officers Ah, regarding sa manpower? Alam ko po na talagang problema namin yan at hindi lang sa opisina ko at maaari sa aming mga kapwa. Obo, ano po? Yung pong 15% share ay pwede po nating i-utilize. Ngayon, kung kayo po ay nagugulimihanan or natatakot gamitin, ang gawin po ninyo, pasusugan sa sangguniang bayan o sa sangguniang panglungsod. Parang through ordinance na yung 15% na share ay magamit ng Office of the Building Official at mag-hire po kayo noong ating iti-train. Mas maganda sana kung ang i-hire nyo yung mga graduate ng engineering. Kahit hindi siya civil engineering, basta siya may background sa engineering, pwede pong turuan ng ating mga building official. At ito naman po ay pinapayagan ng batas na mag-hire tayo noon. Opo. Gagamitin po natin yung 15% share. Sabi ko nga po kanina, ito ay pwedeng gamitin natin sa MOOI or maintenance and other operating expenses. Kasama yung mga supplies, kasama ang mga kung ano-ano mga gamit na kailangan sa Office of the Building Official. Gayun din, pwede pong ibili yan ng sasakyan na gagamiting service ng Office of the Building Official. Nasa batas naman po yun. Okay. Po. Thank you very much po, sir. So, as of now po, ang status po ng ating OSCP is ilang percent po para ma-achieve natin yung full operational na tayo? Kailan po tayo nag-start, sir? Actually po, ma'am, ay sa ngayon ay masasabi ko mga 50% na ako kasi anytime within this coming month ay posible pong ang aking Office of the Building Official o yung aking one-stop shop ay mapa-operate ko na. At kakausapin ko nga po ang aming executive, ang ating mahal na mayor, at ako po ay hihiling sa kanya na magbigay siya ng executive order na yung mga co-located na mga empleyado, lalong higit po sa assessor, sa zoning, at sa Office of the Treasurer ay may co-locate na sa aking opisina. At kung hindi man po kaagad-agad, ay ako po ay mapipilitang mag-hire na yung gagawin kong liaison officer upang at least ay mapasunod o magawa natin yung sistema na dapat po ay maipatupad natin sa lalong madaling panahon. Okay po. Yes, so, if ang Puerto Princesa po nag-start sila ng 2017, so ngayon po fully operationalized na ang kanilang OSCP. Kayo po, sir, kailan po kayo nag-start mag-transition sa pagsunod sa JMC? Para lang po may idea yung ating ibang LGU na hindi pa po nag-start ng kanilang OSCP. Bali po, so, ma'am, katagal, sir? Ako po ay nagsimula na itong this early as January of 2021. Kaya lamang po ang nangyari noon, dati na akong may one-stop shop, nagkaroon naman po ng bagyo, nasira yung aming opisina, balik na naman ako sa Office of the Municipal Engineer. Kaya sa ngayon, ay ginagawan po namin ng paraan na ma-renovate uli at malagyan ng maayos na kahit papaano. Sa ngayon po ay malapit na uling matapos at ito po ay magiging operational na mga this coming month uli po. Yan. Thank you very much po, sir, for your sharing and for answering our questions.
inviting din po yung ating participants to ask questions po through chat, or you can unmute po so that kung meron tayong mga would like to clarify, then our resource speakers can clarify it for you. But for now, thank you very much again po, Engineer Constantino, for gracing our training. Thank you very much, ma'am. Yes po. So now we will move on po to our next session, which is on certificates of, on the process flow of FSEC. May I call on from the BFP Mimaropa, Inspector John Mark Babas. Good afternoon, sir. Kapihin mo yung aking secretary. Ayan po, okay na po. Okay na po. Yes, sir. Naka yung unmute natin. Okay. Good afternoon po sa lahat. No? I'm Inspector John Mark Babas po from BFP Mimaropa. Okay. So, pwede pa mag-share screen? Yes, sir. Okay. Okay, again po, good afternoon po. No? Hindi na po ako magmamas. Total, isa lang rin po ako dito sa office sa isang natin na po. No? So, ako po, streamlining process for the issuance of fire safety evaluation clearance. Okay, ilan po ba lahat ng participants natin dito sa Bureau of Fire? I believe meron pong mga taga Bureau of Fire po dito, no? Yes, sir. Kasama po yung mga fire marshals po. Okay, thank you. Good afternoon po sa ating lahat, no? Okay, order of presentation, standard in processing fire safety evaluation clearance po, for building permit, no? Silent features po of JMC 2018-01, dated po ng January 4, 2018. Actually po, kanina pa po natin to paulit-ulit, no? Binabanggit yung JMC 2018-01. Ito po yung ease of doing business, no? Pamagitan po ng ating order ng ating mahal na Pangulo, no? And then application for simple transaction, i-discuss din po natin yan mamaya kasi ang para sa OSCP po, no, simple transaction, pagka lumampas na po sa simple transaction, pagka complex na po siya, regular transaction na po tayo sa ating mga fire station. Okay? And documentary requirements and required manpower, kung ilan po ang kailangan nating manpower pagdating sa Bureau of Fire, dating sa OSCP. Okay? Step in securing EPSEC and detailed procedure in securing fire safety evaluation clearance for building permit, issued forms, and other information. Okay po. Okay, ito na po yung Joint Memorandum Circular number 2018-01. No? Streamline process in issuance of building permit and certificate of occupancy. Silent points, kagaya rin po sinabi kanina, no, na 3 days processing period from the receipt of application for simple transaction. Okay, processing of simple transaction will be done through backroom operation. Personnel at the OSCP. Ito po yung CRO natin, yung assessor, liaison officer, collecting agent, and plan evaluator. Yung ating chief ng fire safety enforcement section at saka yung ating fire marshal nasa station, ano po sila, nasa station. So, isa po sa silent points po ng ating GMC 2018-01, ito po yung one application form for simple transaction. Ito na po yung unified application form. And then assessment of fire code construction tax will be between the
dating sa station, kung ano lang po yung i-submit sa atin ng ating mga kliyente, no po, yun lang po yung nakukompute natin ng fire code construction tax. Actually, mayroong notion po nga ang hinahanap dati is bill of materials. Ngayon po, ito na po, clear na po dito, ang hanapin natin is yung estimated cost ng building po ng sinabit, notarized, sinabit po ng kliyente natin. At saka meron po tayong checking dito kung ano po ang mas mataas sa valuation ng obo natin, yun po ang susundin natin. No? Yan po ang kagandahan nito. Sa OSCP, meron tayong sharing of information. Ika nga po, ano? Sharing is caring. Okay po. Okay, documentary requirements. Dati po, natin, published po ito sa dyaryo noong 16 September 2019, and then fully effectivity niya po is October po 2019. So after 1 month, naging effective na po ito. So ngayon po ang nakalagay doon sa ating revised implementing rules and regulations, 3 complete sets of plan including fire protection plan if applicable. No? Okay, ito rin kanina, nabanggit na rin po ito kanina ng ating mga resource speaker, no? Photocopies of valid licenses, no? Mga PLC ID of all involved professionals. Kung ano ba yung mga involved professionals natin, yung ating architect, ating civil engineer, no? Ating mechanical, ating mga ECE, no? At saka electrical. Yan po yung mga example ng ating mga involved professionals. Depende po sa ating project, no? Sa kanilang buildings na itatayo establishment. And ito na po, yung kanina nga po, sabi ko nga, yung notarized estimated value of the building or structure to be erected as declared by the owner. Ito po, dito tayo magbe-base ng ating fire code construction tax, which is 0.1%, no? Which is 0.1%, pero hindi po tayo mag-i-exceed ng 50,000. Hanggang 50,000 lang po tayo dyan. Okay, application po for simple transaction, no? Ito po refers to application of any of the following with a floor area shall not exceed to 1,500. Ibig sabihin po, pag lumampas tayo sa 1,500, complex na po siya pupunta. Magre-regular na po tayo, application sa ano na po 'yan, sa station na po mapupunta, no? Kapag po lumampas sa 1,500. Okay, single dwelling residential building of not more than 3 stories. Pasok pa po yan siya sa simple transaction, no? Pag naging 4 stories na po siya, kahit hindi umabot yung kanyang area na 1,500, pasok na po siya pag sa ano na siya po siya, complex na sa warehouse not storing hazardous substance. Okay, kasi po pag sa warehouse po, no, pagka may example lang fire protection yan, kapag yung hazardous materials ang nakalagay dyan, depende pa po yan kung anong klaseng materials, no? O hazardous materials o substance ang nakalagay dyan. Kasi po, may iba-iba po klase. Kapag water o reactive sa water po yung ating substance, siyempre Sir? okay, na-disconnect po ata ako. Na-disconnect po ako. Yes po, pero okay naman na sir, pa-share screen na lang po ulit. Okay, sorry po na-disconnect tayo. Saan po ba tayo kayo natapos? Hello po. Narinig po ako? Sir, same slide din po. Medyo parang nag-lag lang po din na disconnect. Siguro pa, ano na lang po, pa-recap na lang din po that slide.
Okay, sige po. Dito po tayo sa simple transaction. Okay. Ito po yung mga simple transaction natin, no? Kailangan daw po yung ating area hindi mag-exceed ng 1,500 square meter. Kapag lumampas na po ito, hindi na po ito sa simple transaction magpo-fall, no? Magpo-fall na po ito sa station na po tayo, sa complex na po, pupunta na po sa regular application na po sa not more than 3 stories. Kapag nag-4 stories na po siya, complex na po yan siya. Okay, and then commercial building po, not more than 2 stories. Kahit po hindi 3 stories siya, kahit hindi umabot sa 1,500, pag lumampas siya ng 2 stories, complex na po yan siya, no? Papasok na po yan sa regular na application natin. And then sa warehouse po natin, not storing hazardous substances. Dito po nakat kanina, no? Kasi po kapag may naka-store na hazardous substance, no, kailangan po natin ng fire protection yan, no. Depende po sa hazard substance o sa materials kung ano po ang naka-store diyan. Kasi kung nagbigay tayo ng automatic sprinkler at ang ating water po yung gagamitin natin as a pagpatay ng sunog, no, baka yung reactive yung sa water yung hazardous substance. So dapat meron tayong alternate doon na pwedeng CO2 o FM200 po ang gagamit ating mga chemical. So depende po yan sa substance, no. Kailangan natin malaman, kaya dapat magpo-fall talaga siya sa complex na po, no. Pero kung warehouse po natin ay hindi naman po mga hazardous substance, nasa simple transaction lang po yan. Okay? And then sa renovation within the mall with the issued building permit, nabanggit na rin po kanina yan na yung mga nagre-renovate lang naman sa malls, no, na may mga building permit na rin po, ay pasok po sa simple transaction po. Okay? Okay, ito yung nabanggit na rin po kanina ito, no, yung magic transaction days natin, yung 3, 7, 20 at saka 45 working days. At pwede pong ma-extend ng 20 working days. Pero after that, hindi na po pwedeng ma-extend yung extension. Okay po? Documentary requirements. Yan po yung number 1, yung letter A po ay Unified Application Form, no? And then letter B, yung 3 sets of design. Sabi ko nga dati po yung fire code dati nang hinahanap ay 6 sets, no? Napakarami. Ngayon po sa revised implementing rules and regulation, no, naging 3 sets na lang po yan ng plans. Okay? Kasama po diyan yung architectural, civil, structural, electrical, and then mechanical, sanitary, plumbing, electronics, no? And then geodetic documents, fire protection plan, if applicable. Bakit po nilagay dito yung fire protection plan? Kasi siyempre pag may fire protection plan, kailangan din po ng fire safety compliance report. Isa po ito sa dinagdag natin sa revised implementing rules and regulation ng ating RA 9514, no? So bakit siguro iba nagtataka bakit merong fire protection plan? Simple transaction lang ito. Okay? Simple transaction, bakit may fire protection plan? Okay, kasi ang nakalagay diyan sa simple transaction, ano po, 1,500 square meter, simple transaction pa po siya. Pero kasi meron tayong provision sa fire code po, pag mercantil, pag ang area ng mercantil is 1,115 square meters, pasok na po siya sa sprinkler system, automatic fire suppression system. So, kailangan na po ng fire protection plan. Okay po? And then pag sabi ko nga po, pag may fire protection plan, kailangan na po ng fire safety compliance report. Okay po? Okay. So case to case basis po talaga, no? Depende po sa occupancy, type of occupancy ng ating mga sinasabit na mga kliyente ng mga establishment of structures or buildings po, no? Idagdag ko na rin po itong fire safety compliance report. For now po kasi naka-hold pa po rin po ito, no? Mayroon tayong standing memorandum na naka-hold pa po itong fire safety compliance report kasi nga po dahil sa pandemya ngayon, no, bawal pa po yung face-to-face trainings. Kasi po ang magpipirma po dito sa fire safety compliance report yung mga ano natin po, yung mga fire safety practitioners.
So ang magbibigay po, ang mag-i-issue ng fire safety practitioners ang national headquarters natin. So as of now, hindi pa po sila nakakapag-conduct ng trainings. Kaya po wala pa pong updated na fire safety practitioners for now. So wala pa pong gagawa nitong fire safety compliance report. Kaya ngayon po naka-hold pa po ito. No? Siguro after pagka okay na yung ating sitwasyon, baka makakapag-conduct na yung ating national headquarters ng mga trainings for fire safety practitioners, and then para mapakomply na rin po itong fire safety compliance report. Inulit ko po ito, fire safety compliance report, para lang po ito sa mga fire protection plan. Ano po ba yung mga fire protection plan natin? Yung mga FDAS natin, mga smoke detector, yung ating mga sprinkler system, yung mga wet standpipe system natin. Yan po yung mga example ng mga fire safety, fire protection plan. Yun pong kasama sa plano yan pagka required po ng fire protection plan yung isang building. Okay? And then, 3 photocopies of valid license. Yan po, kanina, banggit ko na rin kanina yan. No? Kailangan po yung valid license for involved professional. And estimate value of building or structure to be erected as declared by the applicant and duly notarized. Okay, take note po ito, no? Kasi nga po, nakasanayan na po dati sa atin dyan sa baba, sa station natin, no? Ang hinahanap natin yung bill of materials. So ngayon po, nilinaw na po, ito ang hinahanap natin, estimated value of the building or structure to be erected by the applicant and duly notarized. Ito na po yung hahanapin natin para ma-compute natin yung fire code construction tax. Okay po? Pero, kaya nga po tayo may OSCP, no? Kapag yung sa OBO naman po, pagka evaluate din nila, kapag kung sinong mas malaki, yun po yung susundin natin, which is higher. Okay po? Yung sharing of information natin, yun po yung isang talagang importante at napakagandang part ng OSCP natin. Okay po? Required manpower, ito na po yung CRO natin, or fire code assessor, BAP liaison officer, fire code collecting agent, and the BAP plan evaluator. Yung chief FSS natin at saka yung city municipal fire marshal nasa station po yan. Yan po yung trabaho ng liaison officer natin, no? Siya po yung naghahatid, parang messenger po siya. Siya po yung naghahatid ng mga documents papunta doon sa OSCP o galing OSCP papunta sa station and pabalik din po sa ating OSCP. Okay po. Okay, step in securing FSECO fire safety evaluation clearance, backroom operation at OSCP and station level. The plan evaluator evaluates the plan for approval or disapproval. And then the BAP liaison officer transmit the evaluated plan to the fire station. Yan po yung trabaho ng liaison officer. Sabi ko nga po kanina na siya maghahatid doon. And then sa station naman, i-check ng ating FSS, ng fire safety enforcement section, no? And i-review. And then yung city municipal fire marshal, i-validate po yung or approve o disapprove kung ano yung transmit o kung ano yung kanyang review ng FSS natin. And then OSCP naman po, babalik yung liaison officer natin, no? And then for the assessment and collection of fire code construction tax through a backdoor operation na po yun. And then release ng FSEC through a backdoor operation. Ayan po yung pinaka-flow lang po ng sa Bureau of Fire Protection, ano? Pag in regard po do sa fire safety evaluation clearance. Processing time, maximum period of 5 working days, including the fire safety evaluation clearance, BAP processing, allotted time for evaluation, and preparation for FSEC, including application signature, within 3 days po yun, pero maximum time 5 days. Sa OSCP na po yun, sa buong process na po ng OSCP natin. Comprehensive correction sheet or notice of disapproval shall be issued to application with deficiencies. Okay. Issuance po ng NOD, no? If the applied plan requires to redesign
or its configuration and calculation. Kapag may problema po yung plano upon evaluate ng ating evaluator, pwede pong issuean siya ng NOD, no? And then for application that satisfies the requirements, kapag kompleto naman po yung kanyang plano and yung kanyang plano is approved naman po, approved plans, and then conform with the Philippine Fire Code of the Philippines, no? And its revised implementing rules and regulations, pwede po siyang ma-issuean ng EPSEC po, and then building permit, together with the building permit po. At saka iba pong mga ancillary permits. Okay, detailed procedure flow in securing fire safety evaluation clearance. Ito po kanina nabanggit na po kanina, napanood na rin kanina natin yung mga flow, no? Ito po ulitin din po natin nung paano rin po ulit yung flow in regard mo naman sa BFP, sa Bureau of Fire, pagka EPSEC po. Okay, kasi actually kung hindi pandemic po, no, mas maganda nakikita talaga natin tong flow na ito in real, yung totoong real time talaga, yung talagang nakikita natin yung flow, no. Mas maganda nga sana ma-experience din natin yung kunyari tayo yung mag-a-apply ng permits, ng building permits, tapos makikita natin yung flow ng papel talaga. Kaso ngayon nga mahirap pang bumiyahe, no, mahirap pa punta sa ating mga lugar na kung saan yung merong mga OACP na po. So hindi na tayo makapagbiyahe ngayon dahil nga sa pandemic. Okay? So ayan po yung kliyente natin pupunta dito sa application receiving area. And kagaya din po kanina na banggit na rin po ito, no? 30 minutes po siya. Within 30 minutes, i-check po ng ating frontline area o receiving officer, no, yung mga completeness ng mga forms, no, pati yung mga requirements, documentary requirements. Then if the submission is complete, pinapapila po ng claim staff na po sa ating and syempre yun nga po sabi ni Engineer Lustigo kanina, importante na yung applicant ipasign sa logbook. And if incomplete, automatic po kagad na ibabalik mga documents doon sa kliyente. Hindi na po tatanggapin ng ating receiving officer. Pero kailangan isulat pa rin po o kaya bibigyan pa rin siya kung ano yung mga lacking niyang documents para at least pagbalik niya, kompleto na po, alam niya kung anong gagawin niya. Okay, if complete, endorse the application for processing and evaluation of personnel. Okay, 20 minutes lang po ito, no, yung ating monitoring officer punta na doon sa receiving area o sa receiving officer, and then separate niya yung mga documents for distribution, no? And then i-attach niya yung routing slip, no, kung saan niya ibibigay yung mga documents, no, para doon sa mag-evaluate o mag-check ng ibang mga documents, ibang papel. Attach niya rin po yung routing slip para alam niya kung sino nag-receive o saan napunta yung kanilang mga distribution ng documents. Para in case na magkahanapan, mayroon tayong routing slip na makikita yung flow at saka makikita natin yung flow ng documents. And then distribute the forms, documentary requirements, and one set of plan to each offices in documents verification to the BFP. Ito na po yung sa evaluation na po ito, no? Yan po yung monitoring officer natin, pupunta na po sa plan evaluation area. Ihatid nyo na po yung mga sets of plans, no? Okay, so verification of documents, simultaneous task po ito, no, ng local planning, development office, i-validate po yung ating real property tax and payments and forward to the tax receipt or communicates to the no.
30 minutes po yan. 30 minutes sa treasurer and 30 minutes sa assessor. Babalitin po yung tax declaration and send the chapter of ating local planning and development officer evaluate through a desk review or undertakes a primary site verification as needed. No? Actually, ang Bureau of Fire po, yung mga evaluator natin, kuminsan kailangan din nila ng site verification, kaya kailangan din lang inspeksyonin yung ating pagtatayuan ng buildings, no? Para makita natin yung site, no? Actually, isa yan sa importante yan, dapat yan pinapractice ng ating mga plan evaluator na mag-inspection din ng site verification natin, no? Site development, no? Bakit kailangan natin inspeksyonin? Kapag yung isang establishment ay required ng fire department access o fire department wet standpipe, no? Fire department connection, kailangan po natin i-inspeksyonin yan kasi yung fire truck natin baka hindi siya accessible, no? Kaya kailangan natin makita yung orientation ng building pag natayo, no? Kasi kung pabayaan lang natin yan at pag natayo na yan, pagka-check natin o may nasunog na, no, pagdating ng fire truck, hindi niya rin ma-access yung fire department connection. So useless po yung ating fire protection system na naka-install sa ating building. So kailangan po kuminsan inspectionin din po, no. Mga plan evaluators po natin, inspector din po 'yan, no. Hindi lang po kayo nag-evaluate, kailangan yung mag-inspection po sa inyong area if necessary pag kinakailangan. Okay? Zoning officer, if the application is obviously non-conforming to the land use, the zoning office or land planning and development officer will issue the result of this review to the applicant and inform yung ating Office of the Building Officials o City Municipal Engineering Office, and then the OBO o City Municipal Engineering Office will be informed. I-inform na po tayo na yung BFP which will cease the evaluating the application. Ibig sabihin po, papatigil na po lahat ng ating evaluation. Then para lahat po ng mga documents nga po, ibabalik na doon sa ating kliyente. Kapag po ay non-conforming to the land use o kung may problema po yung ating kliyente dito sa zoning. Okay? If the application is conforming, the zoning officer will forward to the Office of the Building Officials in the City or Municipal Engineering Office a pre-signed locational clearance for collation and eventual release. Okay? Collates documentary outputs from the verification area, tax receipt, tax declaration, pre-signed location clearance, or a non-compliant, the resulting communication, the forms, documentary requirements, and one set of plan. Forward this to the plan evaluation area. For 20 minutes po yan. Okay, yan po, no. Kung makikita nga natin, pito yung 7 disciple nga po, no. Pero wala pa po diyan yung sa BAP. Pang-8 po yung sa BAP diyan. So yung ating Permit Division Technical Officers, ito na po yun, ano, evaluates the plans as to aligning grade requirements, architectural, structural, plumbing, electrical requirements, mechanical requirements, saka electronics requirements. Yan po yung mga kailangan natin ng mga personnel ng mga electrical engineer, mechanical engineer dito po sa ating permit division, building permit division technical officers, no. Ito nga po yung sabi ko nga po na building inspector, no, kailangan din po nilang mag-site verification, no, as needed through a joint inspection team. So ito po kasama po dito kung if needed nga po, kasama din po dito yung Bureau of Fire inspection para sa site verification. Okay, building plan evaluator, no, evaluates the plan and the specification, complete fire safety checklist on a building plans, ano, and prepare either the FSEC or notice of disapproval. Okay, and then the chief fire safety enforcement section reviews the findings and recommend action, no, and then yung fire marshals natin, no, sign the evaluated plans with the checklist, fire safety checklist, and issues either the FSEC
in case of approval, pero pagka hindi po approve, notice of disapproval. Okay? And then the BAP license officer natin give 3 sets of plans, including 3 sets of fire safety checklist and fire safety evaluation clearance to the office of the building officials. Okay, in 20 minutes naman po sa building permits monitoring personnel, receive naman po yung 3 sets of plan, including the 3 sets of fire safety checklist and fire safety evaluation clearance or / notice of disapproval. Then pupunta na po sa assessment area. Okay po, sa evaluation with assessment sheet and all documentary outputs collated to the assessment area. Halos parehas lang po, parehas lang kasi yung katulad yung kanina po na nabanggit din kanina na ng ating mga speaker, yun din po yung process talaga natin, And then assist the fees to be paid in issues and order of payment that will reflect either a filing fee for non-compliant in application for permits and clearance fees for compliant application. Okay. Ito po, mayroon tayong dito, yung filing fee, bago lang rin po ito kasi yung filing fee na ito, bago lang siyang sinama sa revised implementing rules and regulations ng ating fire code, noong 2019 lang po to October. So dati po kasi ang wala pong filing fee kapag nag-a-apply ng fire safety evaluation clearance, Ngayon po meron na filing fee. Sa regular application, pag sa station, ang flow po natin sa station, pupunta yung kliyente sa CRO, and then yung CRO check yung ating completeness ng ating mga documents, and then pagka-complete, i-receive niyo yon, ibibigay sa assessor, and then i-assess ng assessor yung babayaran niya, tapos yun nga, may filing fee na kaagad po doon bago pa po yun siya i-evaluate and then for release ng ating application ng FSEC or pag-approve FSEC, and then pagka disapprove, notice of disapproval. Yun po yung flow. Pero dito po sa OSCP natin, mahuhuli yung filing fee. Okay? Mahuhuli din yung payment. Kasi nga nakalagay doon sa JMC, kailangan one payment. One payment lang tayo. Okay? Natin sa filing. Then assess the fire code construction tax due to the owner applicant in coordination with the office of the building officials and staff. Po yan, kaya sabi ko nga simultaneous po yung pag-assess ng ating assess ng ating BP at saka sa OBO natin. Okay? Para makita din niyo yung isa pa yung sharing of information, kung which is higher, yun po ang susundin natin sa pag-compute ng ating fire code construction tax. Okay. Monitoring officer, pupunta kayo OBO, forward niyo yung kanyang yung order of payment, and all documentary outputs to the building officer o building official for 20 minutes po yan. And then receive the order of payments, evaluate the plans, and sign the order of payment together with the order of payment of the BFP, forward order of payment and all documentary outputs to the office of the building officials and staff. Okay, pupunta na po siya dito sa yung ating monitoring officer dito sa assessment and releasing area. And then forward the order of payments from the office of the building official o city, municipal engineering office, and the BFP to the assessment releasing area. Yun po. And then pupunta po siya sa printing and recording. Okay, forward the plans and all documentary outputs to the record and printing area. And then yung kliyente na po natin ay pupunta na po dito sa assessment and releasing area. Okay, release the order of payment to the applicant. If disapproved, give to the applicants all the documentary outputs after paying the filing fee. Okay po. And has a applicant signed to the
office of the building official o city municipal engineering office in the BFP logbook signifying the receipt. Okay, importante po ito, no, na yung nga yung sinasabi nga ni Engineer Rustico na importante talaga mag-sign sa logbook, lalo na pagka disapprove. Marami na pong cases ito na nangyari sa station level. Kung minsan disapprove, no, hindi pinapa-logbook, hindi na nakakapag-sign. Pagbalik ng documents, hindi na po pinapa-sign sa logbook, no. Kaya ang nangyari kapag nawalan ng documents, no, ang hahanapin sa fire. Sabi diyan naiwan, doon nawala. Doon na po na problema. Kaya importante po ay nakalagbook po tayo, no. Kung ano yung na-receive niya para at least meron tayong panglaban sa kanila imbes na nagsabi sila na nawala, no, sa atin nawala. At least meron tayong papakita sa na naka-sign. Lalo na po yung ibang hindi po yung may-ari yung nag-aasikaso mismo. May mga accountant sila, no. May mga bookkeeper sila. Yun po kuminsan na nag-aayos yung kuminsan doon sa part na yun nawawala, no. So yun po yung panghahawakan natin, kaya importante po talaga na mag-sign sa logbook po natin. Okay? Ipupunta na po yung kliyente natin para sa payment area. Okay, the cashier accept a payment in issues OR in triplicate depending on the type of the payment made and writes a paid on the claim stub form. Okay. Fire code construction tax to the BFP collecting officer naman kung nakasingil niya rin po yon, yung proceed po noon ibibigay na po sa fire code collecting agent naman po. Okay. And the BFP collecting agent received the amount due for the BFP from the cashier. 30 minutes lang po yan. Issue the corresponding OR to applicant through the cashier. Okay? Kaya po dalawa yung table nila. Nandiyan din po magkasama talaga sila ng cashier, no? Ng OBO at saka dito sa BFP, treasurer, at saka dito sa BFP natin na collecting officer natin. Okay? Then yung monitoring personnel natin pupunta sa printing and recording. Receive OR from the cashier, and then print issued clearances and permits. Record and assign corresponding permit number for the building official, city municipal engineer, and signature. Okay. The BFP CRO assessor forward the fire safety checklist and the fire safety evaluation clearance or notice of disapproval to recording personnel for collation. Recording personnel, forward to the building official o city municipal engineering for signature na po. And then, siyempre, yung ating building official o city municipal engineer reviews all the documents for the release, sign the building and ancillary permits. Balik naman po sa printing and recording section. Prepares the signed building permit, location of clearance, and tax declaration. Then collates the fire safety evaluation clearance or notice of disapproval if disapproved, and fire safety checklist and record details on it. Forward this to releasing area na po, no? O releasing na po siya. Okay, yung kliyente natin pupunta na po sa permit releasing area. And then receive and validates the claim stub of the applicant. Ito na po yung sa releasing personnel naman po ito, no? And then the releases to the applicant the building permit, one set of fire safety evaluation clearance or notice of disapproval, and fire safety checklist, and location of clearance and tax declaration. Releasing area has the applicant signed to the office of the building municipal engineering BFP logbook signifying the receipt, itemize and logbook the documents received by the applicant. Ito importante. Ito nga po kanina sabi ko, ito importante talaga to na mag-ilogbook lahat ng documents na i-receive ng applicant, no? Itemize ang nakalagay. Yun nga po importante lalo na pagka notice of disapproval yung i-issue natin, dapat lahat ng ating documents na ibabalik o i-receive natin, papareceive sa kanila ay itemize, no? Okay, and then has applicant signed the fire safety checklist. Okay,
meron po meron tayong fire safety checklist, no? Kailangan pong pipirmahan 'yon ng ating applicants, no? Actually, yun yung signify na naintindihan niya yung ating in-evaluate. Kasi doon sa fire safety checklist, yun po yung magiging guide nila para pagka nag-construct sila ng building, may mga notes po tayo doon at saka meron tayong mga notes yung ating evaluator doon. Yun dapat po yung sinusunod nila pagka magtatayo sila ng building, pagka mag-construct na sila. No, kaya importante yun na papapirmahan sa kanila at ay babalik sa atin kasi po pagdating ng apply nila ng occupancy permit, no? Yun po yung magiging guide ng fire safety inspection, fire safety enforcer natin, no? Yung ating checklist, no? Kung nasunod ba nila yung ating fire safety. Okay? Okay, archives the issued release building permit, clearances, and other documents for documentation. And then provides copy of building permit to the BFP. Okay, yan i-required din po tayo na bibigyan tayo ng kopya ng ating building permit para sa BFP naman po. And forward the signed fire safety checklist to the BFP assessor. Okay, ito nga po yung sabi ko nga yung checklist, no? Fire safety checklist forward sa BFP assessor, no? For filing naman po natin ito. In case mag-apply naman sila ng occupancy permit, yan po yung magiging base natin na pag-inspection natin. Yan po yung magiging guide natin yung checklist na binigay ng evaluator. So napaka-importante po talaga ng evaluator sa ating Bureau of Fire, no? Yan po dapat kasi tinatayo pa lang yung building, no? O itatayo pa lang, plano pa lang, nako-correct na po kagad natin yung violation, no? Kailangan conform na kagad sila sa fire code. Okay? Hindi yung nakatayo na yung building, pag-apply nila ng occupancy, nakatayo ng building, saka natin sila re-required. Lalo na po yung mga mabibigat na mga violation, no? Dapat sa plano pa lang makikita natin kaagad na may yun ang kanilang requirements, no? Okay, kasi pagdating sa occupancy, ano na lang yan, mga signage na lang, no? Yan lang po mga additional lang yan, mga emergency light na lang ang mga ni-require dyan pagdating sa occupancy. No? Pero pagdating sa evaluation, kung ano yung mga requirement nila, kung sprinkler ba yan, FDAS ba yan, dapat nakalagay na kagad pag-evaluate. Kaya dapat ang evaluation natin, doon pa lang talagang may evaluate natin kagad lahat ng kailangan doon sa plano, no, required pagdating sa fire code. Okay po? Okay, standard processing of building permit, 5 days po, no? 3 days sa Bureau of Fire, and then as a whole po is 5 days po, kasama na po sa OSCP, lahat na po yun. Okay, kapag ka naman po mas maaga, no, yung nagawa natin yung trabaho natin sa OSCP, pwede i-communicate yung tawagan o i-text yung ating applicant na pumunta na sa ating opisina sa OSCP para mag-payment na siya at ma-release na yung kanyang application. Okay? Okay, ito po yung mga unified application form na building permit. Actually, unified naman po ito. Meron, at tingin ko meron naman lahat na siguro ito, nababa na ito. Okay? And then po ito yung sa FSEC naman po sa ating sa Bureau of Fire, no? Fire Safety Evaluation Clearance Form. No? And then ito po yung checklist. Kung nakikita nyo, ito po yung checklist. Hindi. Ito po, yung mahaba ito, yung maraming check dito. Yan po yung checklist po natin, no? And then, kapag disapprove, ito po yung bibigyan natin notice of disapproval. And then, kapag approve naman po, ito po yung fire safety evaluation clearance. Okay? Okay, pahapiawan lang po natin ito, yung Rule 8, Fire Safety Enforcers, na qualification of Fire Safety Enforcers. Kasi narinig ko kanina, parang may nagtanong ko ano yung qualification ng isang municipal engineer po ata yun, o Office of the Building Official.
ito po, ito naman po ay qualification lang po ng fire safety enforcers natin. So minimum requirements po, the BFP personnel duly designated as fire safety enforcers shall possess the minimum requirements or required qualification standard stated therein. No? Fire safety inspectors, kapag uniform personnel, shall be licensed engineer. Ano ba yan? Civil, electrical, mechanical, chemical, sanitary, and electronics with at least 1 year in BP service. Okay po? And then shall be architect, at least 1 year in a BP service. Shall be graduated of any baccalaureate degree course with at least 3 years in BP service. Okay, kapag ka naman hindi po engineer, no, hindi siya architect, pwede naman po maging fire safety inspectors. No? Basta graduate siya ng any baccalaureate degree, pero at least 3 years in BP service siya. And then sa non-uniform personnel, appointed as engineers, meron po tayo dito mga non-uniform personnel appointed as engineer, no? With at least 1 year in BP service naman siya. Okay? And must have undergone complete prescribed training for fire safety enforcement and other relevant fire safety training. Kailangan po may kasi kagaya po dito sa natin, meron tayong mga trainings, no, para sa mga fire safety inspectors kasi kagaya nga yung mga hindi engineer, hindi mga architect, no, pwede naman sila mag-inspector basta 3 years of service and then mayroon silang trainings din, fire safety enforcement or relevant fire safety trainings. Okay? Plan evaluators naman po must be licensed architect then or engineer, no? And shall be undergone and complete prescribed training on fire safety enforcement and other relevant fire safety training. Okay, bakit po ang nakalagay dito is architect or engineer, no? Kasi po highly technical talaga pag nag-evaluate tayo ng plano. No, siyempre dapat alam natin agad yung mga signs and symbols, no? Para hindi na tayo mahirapan pag nag-evaluate tayo ng plano. Kasi kagaya pag architect ka, engineer ka, may mga subject po tayong ganyan, no? Unless other course, no? Pero napapag-aralan naman po 'yan. No? Hindi ko naman sinasabi na nililimit lang natin yung mga kagayahan ng ating mga kasamang bumbero kapag dating sa plan evaluators. Kaya nga po pwede pa rin po silang mag-evaluate, no? Pwede pa rin tayong mag-evaluate basta may mga trainings tayo na relative dito sa evaluation. Okay? In case where there is no licensed engineer or architect in a specific jurisdiction, a graduate of any baccalaureate degree with a relevant fire safety and building plan evaluation training shall be designated as plan evaluator. Okay, pag wala naman po talaga kasi actually hindi naman talaga lahat merong licensed engineer or architect, pwede naman po, no? Basta meron siyang training. Okay? Ito yung function po ng fire safety enforcers, responsible of designated fire safety enforcers. Ito po yung mga functions ng ating mga fire safety inspectors po. The following shall be the main duties and responsibilities of the fire safety inspectors. Number 1, inspect in any building, structure, or facility or any part thereof hazardous operation, storage facilities, and transportation vehicles of hazardous materials to ensure the compliance of RA 9514 and its revised implementing rules and regulation and other related laws, regulation, standard, and ordinance with the area of responsibility. Yan po yung mga, letter A po yan, yung mga main duties. And then assess compliance with fire safety requirements, identify, recommend corrective action, or for violation, defects, and deficiencies. No? Isa po sa trabaho din ng fire safety inspector yung mag-appear, no, sa court, no. Kapag po kasi kuminsan may sunog, no, hiningan ng statement yung ating mga fire safety inspectors, lalo na pag sila yung nakapag inspect na isang building at nasunog at may violation, sila po yung as a resource or technical person, no, na i-invite sa court. Kaya dapat pag inspector ka, dapat meron kang sariling kopya ng mga inspection mo, no? Para hindi na ka maghanap, hindi ka na mahirapan maghanap in case na papatawag po kayo sa korte. Isa po 'yan.
ito, yung letter C po yun, yung testify in any judicial and quasi-judicial bodies regarding matters relating to RA 9514 in its device implementing rules and regulations and performance of her duties related thereto when needed. Yun nga po yung sinabi ko kanina. No? Conduct fire safety lectures, no? Seminar, workshop, and drills. No? Sa mga ating mga inspector natin, habang nag-inspection tayo, na maaari naman po yung ating kliyente, yung inspection natin, pwedeng mag-conduct ng lectures. No? Pwede yan, kunyari, habang nag-inspection ka, ganito, tinuturuan nyo na rin sila. No? Isa yan sa trabaho ng ating fire safety inspectors. At the same time, dili-lecture nyo na rin sila. Kumbaga, natututo na rin sila. Okay? And then, prepare necessary documents and maintain files or records. Sa plan evaluators naman po, the following shall be the main duties and responsibilities of plan evaluators. Review and evaluate building plans and specification, including fire protection system, to determine the compliance of RA 9514 in its revised implementing rules and regulations, National Building Code of the Philippines, and other life safety standard. Letter B, conduct site verification and inspection. Ito nga po yung nabanggit ko kanina, yung plan evaluators po natin, hindi lang po sila nag-evaluate. No? Kailangan din nilang lumabas at inspection sa mga site verification natin. Para sa site verification po. Okay? And then, excuse lang po Hello, good afternoon. Yes po. Hello, good afternoon po. So we would just like to remind again po everyone for to accomplish po yung ating required login forms that is chatted on our chat box. And if you have questions po for our resource speaker, feel free po to type in your questions on our chat box, or later po, pwede rin po tayo mag-raise ng hand and unmute ourselves to directly ask our question to our resource speaker. And again po, yung atin pong attendance will be our basis po for the issuance of certificate of completion or participation. And also, yun din po yung basis namin for sending the training materials tomorrow. So, importante po yung ating pag-accomplish ng ating required login and logout forms. Same link lang din po. Okay po, pasensya na po. May tumawag lang po sa station. Okay. Okay, balik po tayo sa duties
o plan evaluators, no? Yun nga po yung sa site verification and inspection of the building under construction. Bakit po under construction ini-inspection? Dapat po inspeksyonin po natin ay inspection na ng ating mga plan evaluators, no, kung sino man ang nag-evaluate noon, para at least makita natin kung talagang yung nasa checklist natin ay nasusunod, kung ating mga recommendation natin ay nasusunod nila. Okay po. Okay, yun na po pala, end of presentation. Again, maraming salamat po, no. And then kung may mga question po, please tanong lang po kayo. Okay, thank you very much po, Inspector Babas, for that very comprehensive discussion on the process of the fire safety evaluation clearance. So, again, we would like to encourage po yung ating participants to ask questions to our research speakers. We have a question here, sir. So, it's a general question actually about the OSCP. Sa tingin niyo po, sir, importante po ba or requirement po ba ang automation sa proseso po or para mas maging efficient? Especially po yung problema po kasi yung ating mga internet connection or equipment po sa mga, especially sa ating mga fifth or fourth class municipalities, for example. So sa tingin niyo po, importante po ba ang automation or ang internet connectivity sa pagiging effective ng OSCP? Yes, sir. Yes, ma'am. Importante po siya kasi siyempre naman kapag ang kagaya highly urbanized na rin naman po, no? Ibig sabihin marami na rin kliyente, no? At saka ibig sabihin pagka highly urbanized na rin o isang malaking city na rin yung isang munisipyo, ibig sabihin po may mga internet connection na. Yung mga maliliit po, syempre yun pa hindi naman po talaga actually kailangan pa sa kanila kasi nga kulang pa rin talaga tayo sa mga equipment o sa internet connection. Pero pag sa maliliit na munisipyo naman po kasi nag-a-apply diyan konti pa lang rin po at saka hindi ganoon ka complex yung mga nag-a-apply diyan. So dito sa atin dito sa mga highly urbanized na o sa mga malalaking city na kaya naman po mag-automation, mas maganda po at saka mas papabilis. At saka mas maiengganyo yung mga ating mga negosyante mag-invest at mag-apply ng mga business permit nila. No? O mga occupancy o EPSEC nila. Okay, thank you very much po, sir, for that answer. So, how about po yung ating participants? How about po sa ating YouTube channel? Meron po ba tayong question? Okay, so I believe there are no questions so far. So we will move on po to our next session. So again, thank you very much po, Inspector John Mark Babas. Thank you rin po, ma'am. Thank you po. Thank you very much po. So we will move on to our next session for this afternoon to discuss po the process flow for fire safety inspection certificate. Let us all give a virtual round of applause to FO3 Mary Grace C. Ray from the Bureau of Fire Protection, Mimaropa. Good afternoon, ma'am. Nakamute po kayo, ma'am. Ayan po. Okay na. Okay na, ma'am. Okay na po. Sige po, ma'am. Magsi-share screen lang po ako, ma'am. Go ahead po.
And so, good afternoon po sa lahat ng mga participants po natin sa Romblon and Palawan po. So, bali natapos na po ni Sir Babas yung sa processing po ng Fire Safety Evaluation Certificate. So, proceed naman po tayo sa pag-process naman po ng standards for processing ng Certificate of Occupancy at the OSCP. So the outline of presentation, halos pare-parehas naman po sila from the salient features of the JMC. It is for simple transaction, the documentary requirements, the required manpower, and the steps in securing the FSIC at the backroom operations, and also the forms. So for the background, the Department of Trade and Industry sees the improvement in the ease of doing business in the country with the implementation of the Joint Memorandum Circular, which is the 2018-01, the JMC directing the local government units to streamline the issuance of building permits and certificates of occupancy, which was issued by the Department of Public Works and Highways, Interior and Local Government, the Information and Communications Technology, and the Department of Trade and Industries. Ito po ay for the simple applications lang po siya, which is, this is in response to President Duterte's call to simplify the issuance of permits by the LGUs in support of the Build program of the government. So first po, yung ating salient features, syempre meron po tayong tinatawag na unified form, which is yung form po na to ay combined na po siya ng OBO and the BFP forms for the Certificate of Occupancy and the FSIC. Then, yung ating one-time assessment. One-time assessment, the OBO and the local BFP simultaneously prepare an order of payment for the applications that pass the requirement. So yung mga hindi po makapasa, yung magkakaroon po ng NOD, syempre hindi po makakarating doon sa tinatawag nating assessment. So the two orders of payment shall be issued to the applicant at the same time. Meron din po tayong one-time payment, the OBO and the local BFP shall jointly implement a one-time payment. So the cashier of the LGU will receive the payment for both the BFP and the LGU, but will give the amount due to the BFP for the fire code construction tax or yung ating fire safety inspection fee. Meron din po tayong tinatawag na joint inspection. So sa joint inspection, the OBO and the local BFP and the assessor's office, OBO shall take charge of organizing the schedule, providing the logistics. And then the processing time, the BFP shall process the FSIC within a maximum of 3 working days. So dito po sa ating JMC, siya po ay para lang po nga sabi sa ating mga simple transactions. So kanina naman po ay nabanggit na po kung ano po ba ang nakapaloob sa ating mga simple transactions. So parang refresher na lang po ito. First is yung ating tinatawag na single dwelling residential building which is not more than 3-story. Next po yung ating commercial building of not more than 2-story. And then the warehouse. Yung mga warehouse po na syempre hindi po sila nag-store ng mga hazardous substance. And then next is yung mga renovation within a mall with issued building permit. So yung may mga issued na po na building permit, yun lang po yung pwede nating bigyan ng FSIC upon compliance din po sa mga hihingiin natin. Then ito naman po yung mga documentary requirements. Meron po tayong unified application form, yung certificate of completion, and then in case there are changes in the approved building plans, need po nilang mag-submit ng as-built plan. So sino-sino po? Sino-sino po ba or ano po ba ang pagkakaiba
ngayon sa BFP, which is yun po yung ngayon na ginagawa natin sa station, at ang pagkakaiba kapag nasa backroom na po or nasa OSCP. So sa ngayon, sa station, meron po tayong mga personnel na tinatawag natin Customer Relation Officer or the CRO. Ganon din naman po sa OSCP, meron tayong CRO, but then itong ating CRO ay halos siya na rin po ang magiging assessor. Next po, yung ating assessor, meron tayong collecting agent, the fire safety inspector, the chief fire safety enforcement unit, and then the municipal fire marshal. Yun po yung nasa station. Sa OSCP, yung ating CRO, which is mag-a-act din siya ng assessor, magkakaroon po ng bago yung ating BFP liaison personnel. Next, nandoon din po ang ating collecting agent. Tapos, meron din po syempre sa fire safety inspector and then the chief ng fire safety enforcement unit. And syempre po, hindi mawawala ang ating chief ng chief municipal fire marshal. So, from the OSCP, itong ating customer relation or siya na rin po si assessor, nandun po yan sila sa backroom or nasa sa engineering office o na doon yan sila makikita. But then itong ating fire station, nandoon si fire marshal, nandoon din po yung ating chief FSS, and then yung ating fire safety inspector. So anong gagawin? Paano makakarating itong mga documents from the OSCP papunta sa fire station? Siyempre nandyan yung ating BFP liaison personnel. So the steps in securing the FSEC for occupancy. So kung mapapansin ninyo, magkaiba yung steps, magkaiba yung BFP current natin, i-compare natin dito sa OSCP. First kasi, although na 5 steps din siya, yung BFP current natin, 5 steps din sa OSCP, pero kung titingnan ninyo, nagkaroon siya ng medyo, may nauna, yung dating nauna, medyo nahuli na siya sa OSCP. So dito sa BFP current natin, kung iisa-isahin natin, nung mag-apply ang ating kliyente, apply using the standard form, and then after niya mag-apply, na-assess po siya ng ating fire code fees assessor, nagbayad po siya, in inspection, and then marirelease yung kanyang FSIC if there is kapag compliant siya, but then kung meron pa pong kakulangan, pwede siyang mabigyan ng NOD or NTC. Whereas dito po sa ating OSCP, ang ginagamit na po ay yung unified form. Before, standard form. Sa OSCP po ay unified form na. And then magkakaroon na po ng joint inspection. So yung inspection po sa current natin, nasa number 4 o pang-apat na steps pa siya. But then dito sa OSCP ay nasa pangalawa. After po na makapag-apply yung ating kliyente, magkakaroon po yan ng si OBO, magkakaroon siya ng schedule kung kailan gaganapin yung tinatawag na joint inspection. Then after na inspection, doon pa lang po at pasado, okay, saka wala siyang kulang o yung mga fire safety na kailangan doon sa kanyang building, okay naman lahat, doon pa lang po magkakaroon ng assessment. After po na assessment, syempre po, magbabayad po siya, and then doon pa lang din po marirelease yung kanyang FSIC. So ito po yung processing o yung flow kung saan dito na po kung paano magpaikot-ikot yung papel o yung documents ng isang aplikante from the moment na ibinigay po niya yung kanyang mga application hanggang sa ma-receive po niya kapag kompleto naman po ang lahat-lahat. So first po, ayan, step 1 is the submission of application forms and the documentary requirements. So receives and check the completeness of the forms and documentary requirements.
which is 30 minutes. So 30 minutes, i-check po nung nag-receive doon sa OBO. Lahat ng mga nandito po, kung makikita ninyo ito, yung mga forms na to, dapat po ay nandyan yan, kompleto po siya. If ever naman po na hindi po o may kulang, i-inform naman po kaagad yan sa kliyente para hindi na po makapasok dito sa loob. So within 30 minutes, i-check po yan ng receiver dyan, yung mga nakaantabay po dyan sa window 1. Kapag okay po, magpuproceed po yung kanyang documents, o kanyang application. So next po, separates documents for proper distribution and attach ng routine slip. So na-check na po niya, isi-separate na po niya yung mga documents kung para kanino po mapupunta. So next, within 25 minutes, binigay na po yung para sa BFP o yung application form at saka yung certificate of completion para sa BFP. So magre-request na ngayon monitoring officer to sign in the BFP logbook. So every time po na darating yung mga documents o yung application form ng ating kliyente po, ay napakahalaga po yung ating logbook. Kasi in case na magkaroon man po ng problema, meron po tayong basis o meron po tayong mache-check natin from time to time yung flow o yung kung saan na po yung documents na ng isang kliyente. So next po, kapag ka nandun na, itong building officials po, si building official schedules the joint inspection. So inspection can be done a day after submission of application. So after po na nakapag-submit na po yung ating kliyente at okay naman po, si OBO na po ang mag-i-schedule para sa kanyang joint inspection team kung kailan po sila pupunta doon sa bahay na kanilang i-inspectionin o establishment. So ayan na po, kung nakikita ninyo, ito po yung may mga tao na to, ito po, yan, sila po yung bumubuo sa ating joint inspection team. So ayan, conducts joint inspection and verification. 1 day po yun, 1 day. So after po doon, process the inspection reports and evaluate the submitted documents. So ano-ano po ba yung mga inspection reports? So meron po tayong after inspection report na ginagamit kapag nag-inspection. So yun po ay nakadepende sa kung anong klaseng occupancy ang ini-inspection ng isang fire safety inspector. So yun po ay mas maganda na kung anong klase occupancy, yun din po yung after inspection report ang dapat nadalhin. Kasi may mga instances po, ang alam ko halimbawa, naubusan ng after inspection report, ibang inspection report yung gagamitin. Mas maganda po na kung ano yung occupancy na inspectionin, kung ano po ang para doon, yun po talaga yung gagamitin. Kasi may mga nakalagay po doon na mga kailangan pong i-provide ng isang occupancy para sa kanyang para ma-comply po niya yung mga dapat niya pong i-comply. So ayan na po. Dahil okay na po, ay tawag dito, example po, okay naman po, wala pong naging problema nung nagkaroon po ng inspection, yung joint inspection team, yung ating fire safety inspector, okay na po, lahat po ay naibigay na po niya. Ngayon, meron na pong ginawa ngayon na fire safety inspection certificate. Ito pong fire safety inspection certificate, yun po ay ginawa sa fire station. Tiningnan na po doon, nakalag na po yan doon. Meron na rin po doon control number. May control number na po yon sa fire safety inspection certificate. At the same time, may perma na po yan ni Hepe. Kasi si Hepe po ay sa fire station lang po siya
nagstay. Kasi ang nasa OSCP nga po ay ang ating assessor lang at the same time yung ating collecting agent. So dahil okay na po doon kay Hepe, napirmahan na po ng ating Chief FSES at the same time kay Hepe, nalagyan na po siya ng control number. Ang wala lang po doon sa baba is yung amount paid at kung ano yung OR number at kung magkano po yung kanyang binayaran. So ibinalik na po ngayon yun sa OSCP. Dala-dala na po ng liaison. So nandito na po siya sa assessment area. Within 25 minutes, gagawa po ng order of payment yung ating assessor para sa assessment na babayaran ng ating kliyente. So ayan po, assess and issues order of payment. 1 day. So ayan po, applications with deficiencies shall be issued a comprehensive correction sheet or notice of disapproval stating all deficiencies and together with the plans there are to be returned to the applicant. So ito po yung sinasabi ko kanina na mas maganda po sana doon pa lang po sa window 1, upon receive pa lang po ng documents ay ma-check na po siya isa-isa para malaman, para hindi na po siya umikot ng gusto dito sa loob, ay ma-inform na kaagad po yung ating kliyente na may missing or may kulang po sa kanyang applications. But then dito po, kaya marahil itong application ng ating kliyente nakapasok po dito, then after na nakapasok, in-inspection po siya. Siguro ang kanyang mga forms dito, okay naman, dito sa window 1, nakapasok, nagkaroon lang po ng problema upon inspection. So kaya po hindi ngayon matutuloy kundi notice of disapproval ang kanyang matatanggap, pero ibibigay po natin kung ano-ano po ba yung mga deficiencies na kailangan i-comply ng ating kliyente. So pagpalagay natin okay siya, nagkaroon na po ng order of payment. So review order of payment and compliance evaluation sheet for certificate of occupancy and inspection report and sign. So itong isa, ito po ay dinala niya po ito kay OBO. Itong atin naman po sa BFP, naka-standby lang po siya dyan kasi sabay naman po nila itong dadalhin sa, itong liaison, dadalhin doon sa window 2, which is yung assessment releasing area. So dito sa window 2 naman dito, binigyan niya po yung kanyang order of payment. Yung dalawang order of payment galing kay OBO at saka yung order of payment galing sa BFP. So step 2 na po tayo, which is the receipt of order of payment. So natanggap na po ng ating kliyente yung kanyang order of payment. So ibinigay na po natin. Ngayon po, magpapasign ulit ngayon. Request applicant to sign in the BFP and OBO logbook. Ano po ba ang nito? Bakit po kailangan siyang mag-sign? May mga instances po kasi na ang kliyente natin, hindi po siya kaagad-agad magbabayad. Meron din naman po na upon receive ng order of payment at meron na po siyang pera, babayaran niya po kung ano yung karampatang dapat niyang bayaran. Pero may mga kliyente po na siguro wala po silang dalang pera or kulang naman po yung dala nilang pera, minsan po ay sila ibabalik na lang para makapagbayad. So pinapasign po natin ito sa kanila para naman po malaman nila at saka nakarecord sa atin dyan sa OBO na na-receive na po ng kliyente natin ang order of payment within the specified time. So next po, itong kliyente natin sa ngayon may pambayad po siya. Ayan, so dito na po siya sa window 3. Payment of fees and charges. So nagbayad na po yung ating kliyente. 2 OR. Ito pong isang OR ay galing po sa OBO. At yung isang OR naman po ay in-issue ng ating collecting agent.
After po na makapagbayad yung ating kliyente sa ating collecting agent, ifo-forward ngayon ng ating collecting agent doon sa ating assessor yung number. Forwards OR number to indicate in the FSIC. Kasi po, gaya ng sinabi ko kanina, yung ating FSIC po, meron siyang control number, nakalagbook na siya, but then wala pa po siyang OR number, wala po siyang amount, and wala pa po siyang date kung kailan po siya nagbayad. Pero ngayon, po yung ating kliyente, babalik po yung ating collecting agent, papunta kay assessor para ma-record po, mailagay po doon sa FSIC kung magkano ang kanyang binayaran at the same time, yung OR number. So bumalik na po yung ating collecting agent sa pwesto niya. Ayan po, records the FSIC control number and its date of issuance. So ngayon dinala na po itong ating PFP personnel, yung ating assessor dito po sa printing and recording area. Ganon din po itong galing sa OBO. Yan yung OR niya na galing doon sa cashier ng OBO. Dinala niya rin po dito sa printing and recording area. So ayan po, prints and collates the issued certificates, records and assigns the corresponding control number for building officials, for the chief or the municipal engineer's signature. So doon na po ginagawa, ipiprint yung kanilang certificate of occupancy. Next po, so after na po yun na na-print, dinala naman po doon kay OBO, review the documents for the release and signs the certificate of occupancy. 30 minutes. So itong layasan natin, bumalik po siya doon sa printing and recording. Prepares the certificate of occupancy clearances and other documents. So dahil okay na po, na-print na po, napirmahan na rin po, dala-dala na po ngayon yung na-print out na Certificate of Occupancy. Ganon din po yung FSIC na ini-issue ng BFP. So, nasa step 4 na po yung ating kliyente for the claiming of the Certificate of Occupancy. So, bibigay na po niya yung kanyang claims tab. So, release to applicant the Certificate of Occupancy as well as the FSIC, the Notice of Assessment, the Tax Declaration, the CFEI and other submitted documents. So kung ano man po yung mga sinubmit niya doon sa window 1, ibabalik din po yun sa kanya lahat. So binigay po niya yung kanyang claims tab. So another request applicant to sign in the BFP and OBO logbook. So dalawang logbook po yung nandyan, which is sa OBO at saka sa BFP. So na-claim na po, nakaalis na po yung ating kliyente. Ibig sabihin, tapos na po yung pagkuha niya or pag-apply niya ng Certificate of Occupancy. So ngayon, yung OBO po, mayroon pong copy ng Certificate of Occupancy. So yung copy po ng Certificate of Occupancy ng OBO ay ilalagay naman po dito sa archiving or the storage area. So ito po, mga forms na lang po ito, which is yung ating Unified Application Form, the Certificate of Completion, as well as the Certificate of Occupancy po na bago na natatanggap na ating kliyente. Ito naman po yung ating FSIC for occupancy from the BFP. Inspection order. Siyempre po inspection order para po doon sa joint inspection team na pinipirmahan po ng ating Chief FSEU at the same time ng ating Municipal Fire Marshal. So if ever po na hindi nga po compliant or meron pong kakulangan doon sa pag-inspeksyon, makakatanggap po sila ng
notice of disapproval, and then the NTC or notice to comply. Ilalagay po dyan kung ano yung mga defects or deficiencies. So ito naman po ay mga samples o mga forms which is tinatawag natin na after inspection report. Nakadepende po kung anong klaseng occupancy ang i-inspectionin. So iba-iba po siya bawat occupancy. So yun lamang po for the standards in processing the certificate of occupancy, which is 5 days. So if the processing of application is done ahead of time, the OBO may communicate to the applicant through text or mail that the order of payment is ready for release. So that's all po. Thank you very much. Ayan, thank you very much po, FO3 Mary Grace Ray, for that very detailed explanation po and presentation of the process of acquiring the fire safety inspection certificate. So now po, we would again encourage our participants to ask questions. Ayun ma'am, kanina po you've showed the process po of the current processing ng ating F6 sa Bureau of Fire and sa process ng sa OSCP. And same lang naman po yung process, but then magkaiba yung pagkakasunod-sunod. So ano po yung difference ng dalawang process nun ma'am in terms of efficiency and yung kung saan yung mas mabilis? Para sa akin, ma'am, syempre mas okay yung sa OSCP. Kasi po unang-una sa OSCP, at saka ang pinakamaganda po doon kasi nagkakaroon po tayo ng joint inspection team. So sa sa amin po ngayon, usually po ang pagdating sa inspection, nag-inspection po yung engineering office, tapos kami po sa BFP nag-inspection din. So yun nga po, kaya nga po nag-create ng OSCP para ma-minimize natin yung pabalik-balik. At the same time, na-inform din po kaagad yung may-ari na yun nga po, pupunta yung joint inspection din para isang puntahan lang kumbaga. So doon pa lang po nami-minimize na po natin kaagad yung oras. And then ganun din po sa pagdating naman po doon sa pagkuha na po ng FSIC, dahil okay na nga po kaagad after na inspection, makikita na po kaagad kung compliant or hindi yung in-inspection. So mabilis lang po siya. Although na yung 3 days yung pinaka-maximum number of days natin na ma-comply natin yun. Pero feeling ko po, hindi aabot sa 3 days ay okay na po kaagad yung ating kliyente. Yan. Thank you very much po for answering the question. So we've checked our YouTube channel. So there are no questions po sa ating YouTube channel. So siguro napaka-clear po ng discussion ng ating mga resource speakers for today. Kaya very minimal po yung ating mga questions. But yeah, but if you have questions po, baka mapanaginipan niyo mamayang gabi. Yung tanong, you can still send your questions po and for tomorrow. So any insights po siguro from our regional focal person, Ma'am Ray? Yes, ma'am. So bali so far naman po from the start yung sa alam na rin naman po halos yan ng mga personnel natin. Alam na rin naman po halos yan ng personnel. So, medyo sa una lang po siguro maninibago. Kasi unang-una po lalong-lalo na po at magkakaroon ng mga liaison officer, ganyan. Kasi nakasanayan na nga po natin sa fire station. Pero if ever naman po na maging okay na po ang lahat at magkaroon na nga po ng OSCP, doon po nila ma-appreciate kung ano po yung kagandahan din ng OSCP. So ang problema lang po natin, bawat isa naman po siguro, iisa ang problema, yung kakulangan. So kakulangan ng mga personnel. But then, nagagawa naman po yan ng paraan. Kami naman po ay sanay sa multitasking.
So para po sa mga kasamahan ko po sa BFP, syempre sunod lang po, meron po kasing kasabihang follow and follow. So yun po, thank you po. Ayan, thank you very much po, FO3 Ray. So I would like to ask din po yung ating regional focal person, Ma'am Ray and Maranan, if you have any insights po for this afternoon's sessions. Ko lang po, need I say more? Very comprehensive na po ang discussion ng ating mga resource speaker. Talagang sila po ang expert sa kanilang mga respective fields. And yun nga po, they have shared ang kanilang experiences. Both po ang kanilang ang share nila is the theoretical and the experience po nila. So, if we really want po na mag-establish at our level ng ating mga OSCP, we can really just be guided po ng mga teachings sa atin. And Ms. Che, meron lang din po kasing personal message po sa akin. This is actually excuse me, a question po, I think, for our building officials. So the question po is, kung saan daw po nila binase yung fees na babayaran po pagdating sa occupancy permit. Would it be depending sa municipal ordinance, or galing po ba ito sa directive or from the building code po ba ito? Ayan, siguro si Engineer Setchas could answer po the question. Yes po ma'am, good afternoon po. Lahat po ng fees, charges at saka surcharges or fines, meron po yan corresponding ang tawag to, section sa National Building Code. Lahat po yan basis niyan is sa National Building Code. Ayun. Ma'am Ray, okay na po ba? Yes, Apo. Thank you po. So, Ma'am, pwede akong dumagdag? Yes, sir. Kasi ito most common question to. Ano ko na lang, siguro baka para doon sa mga municipal engineer or city engineer or building officials, baka may mga tanong din yan sila na anong basis nung share na 15% ng OBO. Dito sa amin ma'am, masishare ko lang, ang ginawa namin dito is yung previous na building official namin nakipag-coordinate doon sa accountant, city accountant, no? As ang pinaka-basis nila yung DPWH, NBCDO, MC, Memorandum Circular Number 03, Series of 2016. Doon po naka-indicate yung OBO share na 15%, then yung national share na 5%, then yung 80% para sa local. No, doon po 'yon. Meron po siyang Then nakalagay naman doon po pwede siyang gamitin sa pagpapatakbo ng building office at saka pag-hire ng mga ng mga equipments at saka kailangan para sa pagpapatakbo ng opisina. Yun lang po, ma'am. Ayan, thank you very much po. So, any reaction po siguro from our building officials present ngayon sa ating training from the target LGUs that we have from Palawan and Romblon? Any reaction po siguro or insights for our sessions for today? It's your questions po, you may raise your hands po para masagot po. So I believe nasa open forum part na po tayo. So available po ang lahat ng resource speakers po para po sumagot sa inyong mga katanungan. Ayan, shout out lang po tayo from LGU Corcuera na nasa group viewing. Baka po meron kayong question or insight. Good afternoon po.
hesitate to share your experiences din po. Kasi isa po sa mga pinopromote po natin dito is the sharing of our knowledge po. Syempre po, unique po ang experiences ng bawat LGU. But it may be, some processes po may be applicable din po sa ating ibang LGUs na makakatulong din po sa kanilang pag-establish po ng kanilang sariling OSCP at the same time sa pag-follow po dun sa provisions ng ating JMC. So, feel free lang po. Huwag po mahihiya. Parang feeling ko mahihiyain po yung mga participants natin for this activity. Siguro pag naunahan yan, Ma'am Ray, ng ng isang LGU pag-share, susunod na yung iba. Mag-share lang ako. Ma'am, may isi-share lang ako. Yes, sir. Go ahead po. Siguro, yung ating mga building official, hindi lang makapagtanong. Lalong higit when it comes to the filing fee. Nire-require tayo naman mayroong filing fee or fee rin wala. Ngayon, kung susundin natin na meron tayong filing fee, magkano ba yung filing fee? Di ba? Yan ang magiging tanong. Siguro ang sistema natin, ang gawin nyo ganito. Prorated tayo. Let's say for example, ang bayad natin ay halimbawa 3 pesos per square meter. Di ba? Mas maliit ang babayaran. And then mas malaki siyempre ang babayaran. So prorated tayo. Kayo na ngayon ang ito ay ipapasa ninyo sa ordinansa. Let's say kayo na yung magsabi kung 2 pesos or 3 pesos o hanggang 5 pesos ganon. Depende na sa inyo at depende siguro sa kapasidad ng inyong mga constituent kung ilan ang nababagay dito. So ang mai-share ko lang, ang basihan natin ay yung laki. Huwag nating pagpariyuhin. Let's say for example, may nag-a-apply na 1,000 square meter. And then dito naman sa kabila, 50 square meter lang. Di ba parang unfair na parehas ang kanilang filing fee. So mas maganda prorated tayo. Yun ang tangi ko lang may i-share. Ma'am. Yan. Thank you very much po, Engineer Constantino, for that sharing po. Ms. Che, I would like to add din po sa sinabi ni Sir. So yun nga po doon regarding sa filing fee. Meron din kasi tayong another program under the EODB, which is yung pong rationalization of fees and charges. So, dapat po yung mga i-charge po natin sa ating mga clients ay yun lang din pong nararapat and applicable. Kumbaga po, ang basis po nito is really para lang po maibalik po the return of the costs po na incurred natin sa pag-deliver ng services natin. So, yun lang naman po ang ating hindi po tayo nasa standardization kung hindi rationalization. So, similar po sa sinabi ni Engineer Constantino. Ayan, thank you very much po, Ma'am Ray. So, any insights po or question from our participants? Kaya po tayong mag-unmute po kahit i-type nyo na lang po sa chat box po natin. Ayan, so probably while we're still processing po. So again, I would just like to remind lang po yung ating attendance. Log in and log out po for today and also for tomorrow. And also po yung shout out din sa ating from LGU, DILG Santa Fe. Naka-group viewing din po sila. Good afternoon po. Baka po meron kayong gustong i-share or any insight po from this training.
And so, Miss Che, mukhang wala talagang tanong yung ating mga participants. I would like to take it in the positive side na lang po na kaya sila walang tanong is because talagang naintindihan po nila at naisa puso ang discussion ng ating mga resource speakers. At the same time po, very comprehensive ang naging discussion. Kaya po na-cover na po lahat ng gustong malaman ng ating LGU. So, please indulge me po. Yun. So, back to you po, Miss Che. Ayan, siguro po pahingi na lang po ng heart reaction from our participants kung talagang na-digest po natin yung ating discussion for today. Ayan. May 3 na tayong heart. Ano po kaya yung reaksyon ng ating ibang participants? Ayan, thank you very much po. But again, I agree with Ma'am Rayan na ang ating discussion for today po were very comprehensive and very detailed. Kaya probably our participants are already and probably naman lahat po ay nabasa na rin yung JMC. It's just parang clarification and refresher lang na ang kailangan ng ating ibang mga LGU for today. So, ayan. Thank you very much po sa mga nag-heart react. Ayan. So, probably, Ma'am Ray, that would be all for today. Am I right? For today po, ay alam ko po na ang dami na po nating na-discuss, no? So, syempre, we will give you time din naman po para talagang ma-internalize po yung ating discussion. So, we will start po tomorrow at 8:30 pa din, kagaya po ng ating start kanina. And we just made a few modifications po sa ating program. But nevertheless, lahat naman po ng ating magiging topics ay mako-cover po natin. So, see you all po tomorrow. And don't forget po to log out po sa ating mga participants. And may I request din po yung ating mga resource speakers to stay for a bit po, for a quick debriefing lang po natin. Thank you. Ayan. Thank you very much po, Ma'am Ray. And I guess there's a private message po from DILG Quezon, Palawan that their internet is intermittent. So, yung atin pong YouTube streaming is in our YouTube channel, LGCDD Mimaropa. So, you can go back po pag siguro medyo hindi po natin na-cover lahat ng discussion for today. It's all of our trainings po, hindi lang itong EODB are in our LGCDD Mimaropa YouTube channel. So again, thank you very much po for your participation for today. Have a great day po.